Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken, no? Welcome back sa ating channel mga ka-chicken. Ngayon mga ka-chicken, nandito tayo, no? Sa likod ng aming bahay kasi manguha tayo ngayon mga ka-chicken ng papakain sa ating mga alagang manok. Ayan, panoorin nyo mga ka-chicken, ito yung mga pinapakain ko sa aking mga alagang manok, ano? Makakatipid tayo at malaking tulong sa atin. Ayan. Ayun, ito mga ka-chicken, ito yung puno ng Madre de Agua. Yan. Yung dahon nito mga ka-chicken ay napaka-rich in protein mga ka-chicken. Ayan, may dala tayo ditong bulo. Yan. May sako at may gunting tayo. Ayun, manguha muna tayo mga ka-chicken, no? Yan. Muna natin yung mga sanga-sanga mga ka-chicken, no? Yan. Saka ito mga ka-chicken, pwede naman natin itatanim naman natin ito uli sa ibang area natin para may tutubo na naman at dadami pa yung Madre de Agua natin. Ayan. Madali lang tong tumubo mga ka-chicken. Mga 2 to 3 weeks. Ito pwede din ikat dito. Pwede itong gawing 3 na cuttings, ano? Yan. At saka itong mga natin mga chicken, yung mga dahon lang yung kukunin natin. Yan, ginugunting ko lang kasi para pag sa shredder natin, hindi na masama itong pinakaano niya. Dito na banda, no, yung dahon lang. Yan, para shredder natin mamaya. Yan. Ganito lang yung paraan ko mga ka-chicken, no? Panguha ng pagkain ng mga alagang manok. Chicken, nandito yung feeds natin, ano? Nakikita nyo dito. Ito ay para sa mga breeders ko. Ito ay GMP4. So ngayon magbababa ako ng feeds mga chicken. Panghalo dun sa mga forages, ano? Yan. Bali sa mga breeders ko mga chicken na nasa mga 20 heads ay nagano lang ko sila mga chicken. Yung bali 3/4 kilo yung ibababad ko sa tubig mga chicken, no? 3/4 kilo
Ayun, lalagyan na natin ito ng tubig. Yan. Hayaan ko lang muna mga ka-chiki na ibaba dito, no, para maging ano, matanggal yung ano, at para bumuka yung ating feed. Yan. Ayan, at saka may nakababad na din dito mga ka-chiki, no, na GMP3 para sa iba nating manok na hindi breeders, ano. Ito na mga ka-chiki yung Madrid de Agua na kinuha natin, no. Yan. Ngayon, isi-trader natin mag-chicken. Ito yung trader natin, no? Yan. Ito na yung na-chop sa ating chopper machine, no, na dahon ng Madrid de Agua. Napakadali lang mga chicken pag mayroon tayong chopper machine, no. Hindi na natin kailangan mag-chop pa, kundi ano na lang, ilagay na lang natin, ayan, no. Tapos agad ito, ready na ito ihalo doon sa ating feed, no. Tapos pwede natin ipakain. Yan. Pero may iba pa kung ihalo nito ngayon mga chicken. Ito na mga chicken, yung ating Madrid de Agua. At ito din yung ating asola, no? Na galing doon sa ating asola pan na rich in protein din, na maganda para sa ating mga alagang manok. At di lang sa ating mga alagang manok, pati sa ating mga ibang alagang hayop. Ayan. Ngayon, paghaluin ko lang ito sa mga chicken. Tapos ihalo ko doon sa ating feeds, no? Ayan. Ganda nito mga chicken. Sa ngayon mga chicken, naubusan pa ako ng ano, yung darak. Kaya wala mo na akong maihalo ngayon na darak kasi nagpa-order pa tayo, ano. Yan. Ayan mga chicken, no. Ito na yung binabad natin sa tubig na ano, para sa ating mga breeders. Ngayon, haluan natin ng courageous, ano, ng Madrid de Agua at saka Asola. Haluin muna natin. Ito na yung para sa mga breeders natin maka-check, no? Ayos. Ngayon, ihalo ko muna to doon sa ating ibang manok. Ayan. Doon maka-chicken. Lagay ko muna dito sa malaking balde, ano? Para mahalo ng mabuti. Tapos ito na yung binabad ko mga chicken na GMP3, ano, yung maintenance pellet. Yan, ito na. Halo na natin dito mga chicken.
Siguro mga ka-chicken kung ipupurong feeds natin yung pagbibigay ng pagkain dito sa aside sa mga breeders, siguro magko-consume ng mga 4 hanggang 5 kilo. Pero dahil sa ating mga forages, sola, ay naghalo lang tayo ng feeds na 3/4 kilo. Yan, napakalaking tipid mga ka-chicken. Yan. Ngayon, haluin ko lang ito mga ka-chicken. Ito na yung tsura niya mga ka-chicken. Malalakas kumain yung ating heritage dito. Yan. Para sa ating mga breeders. Yan. Kasama na pabo mga ka-chicken yung pagkain natin ito. So ayan mga ka-chicken, yan po yung ginagawa ko dito na pagkain sa ating mga alagang manok na mas nakakatipid tayo mga ka-chicken, dahil malaking tulong mga ka-chicken yung ating madidagwa at asula dito sa pagpakain natin mga alagang manok. Sa ganyan ka natin mga ka-chicken, sa ating kadami ng ating mga alaga, yan lang po yung medyo na natin na gasto natin sa pagkain dahil sa tulong ng madidagwa at asula, Napakalaking bagay talaga mga ka-chicken sa pag-alaga natin ng mga manok. Kaya ayos na yung mga ka-chicken, maraming salamat pala mga ka-chicken sa walang sawang sumusuporta, sumusubaybay dito sa
atin ano. Shout out na lang po sa inyong lahat dyan, sa mga laging sumusuporta at sumusubaybay at nag-aabang sa mga i-upload natin. Maraming salamat po. Happy farming po sa lahat natin. Ayan. Maraming salamat. Ingat po tayo palagi dyan. God bless. Thank you. DJ.